paan. At isang bakol na tinapay na walang libadura. Mga munting tinapay ng mainam na harina na hinaluan ng langis at mga manipis na tinapay na walang libadura na pinahira ng langis. At ang handog na harina ni Aon at ang mga handog na inumin ni Aon. At iaharap ng seserdote Yaon sa harapan ng Panginoon at iahandog ang kaniyang handog dahil sa kasalanan at ang kaniyang handog na susunugin. At kaniyang iahandog sa Panginoon ang tupang lalaki na pinakahain na handog tungkol sa kapayapaan na kalakip ng bakol ng mga tinapay na walang libadura. Iahandog din ng saserdote ang handog na harina ni at ang handog na inumin ni At ang nasaryo ay mag-aahit ng ulo sa kaniyang pagkatalaga sa pintuan ng tabernakulo ng kapisanan at kaniyang dadamputin ang buhok ng ulo ng kaniyang pagkatalaga at ilalagay sa ibabaw ng apoy na nasa ilalim ng hain na handog tungkol sa kapayapaan at kukunin ng saserdote ang lutong balikat ng tupa at isang munting tinapay na walang libadura sa bakol at isang manipis na tinapay na walang libadura at ilalagay sa mga kamay ng Nazareo pagkatapos na makapag-ahit ng ulo ng kaniyang pagkatalaga at aalugin ng saserdote na pinakahandog na inalog sa harapan ng Panginoon. Ito'y banal sa saserdote, pati ng dibdib na inalog at ng hitang itinaas. At pagkatapos nito'y ang nasareyo ay makaiinom ng alak. Ito ang autosan tungkol sa nasareyo na nagpanata at tungkol sa kanyang alay sa Panginoon dahil sa kanyang pagtalaga. Bukod pa sa aabutin ng kanyang mga kaya. Ayon sa kanyang panata na kanyang ipinanata, ay gayon niya dapat gagawin. Ayon sa kautosan tungkol sa kanyang pagkatalaga. At sinalita ng Panginoon kay Moises na sinasabi, Salitain mo kay Aaron at sa kanyang mga anak na sasabihin. Sa ganitong paraan, babasbasan ninyo ang mga anak ni Israel, inyong sasabihin sa kanila. Pagparain ka nawa ng Panginoon at ingatan ka. Paliwanagin nawa ng Panginoon ang kanyang mukha sa iyo at mahabag sa iyo. Ilingap nawa ng Panginoon ang kanyang mukha sa iyo at bigyan ka ng kapayapaan. Ngayon nila ilalagay ang aking pangalan sa mga anak ni Israel at aking pagpapalain sila. Mga bilang kabanatang lima At sinalita ng Panginoon kay Moises na sinasabi, Iutos mo sa mga anak ni Israel na ilabas sa kampamento ang bawat may ketong at bawat inaagasan at ang sinumang karamalduman sa pagkahipo sa patay. Lalaki at babae ay kapwa ninyo ilalabas sa labas ng kampamento, ilalagay ninyo sila upang huwag nilang ihawa ang kanilang kampamento sa aking tinatahanan sa gitna at ginawang gayon ng mga anak ni Israel, at inilabas sa labas ng kampamento. Kung sinalita ng Panginoon kay Moises ay gayon ginawa ng mga anak ni Israel, at sinalita ng Panginoon kay Moises na sinasabi, Salitain mo sa mga anak ni Israel, Pagka ang isang lalaki o babae ay nakagawa ng anumang kasalanan na nagagawa ng mga tao, na sumasalansang laban sa Panginoon at ang gayong tao ay naging salarin? Ay kaniyang isusulit nga ang kaniyang kasalanang nagawa at kaniyang pagbabayarang lubos ang kanyang